Soundcheck. Hi guys, what's up? It's just Nayve here. Last vlog, sinunchik po natin si BOSCA C984 gamit yung dalawa po nating pro standing na speakers. At medyo parang nakulangan ako, parang kulang sa kalabog. So ngayon is itry po natin siyang i-soundcheck gamit ang ating dalawang EBOX loaded with 8 inches na subwoofer. Itry lang natin kung kakayanin ba niya or anong mangyari, o sunog ba siya. Let's try, i-set up na natin. Sound check, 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 check. Hey. Ayan guys, na-set up na po natin. Ito na po yung ating BOSCA C984. Ito yung wirings natin. Left and right, naka-stereo mode. Ito yung ating dalawang EBOX loaded with 8 inches na speaker, subwoofer. So EBOX po yan. Designed by DXB. Shout out. Yung ating sa likod. So naka-speak on pa tayo. Ayan, sa kabila. Ayan. Ano po natin kung kakayanin, no? Iwan na po natin guys. Ayan. Source of sounds natin is Bluetooth. Tapos hanap tayo ng non-copyright music. So shout out DXB. So pahiram mo ng music DXB Audio Customs and Light. Gawin natin guys. Dandahan lang. BOSCA doble. Doble sa lakas. Doble sa quality. Yeah. Hanap tayo ng ibang music guys. DJ Nayve. Pahiram mo ng music na parts. Nayve, the best. DJ Christian, the Nayve remix. BOSCA Nayve, the best.
This is the new model LIGTHS DJ Nayve. Sa DXB, doble sa lakas, doble sa quality. Some say love is like a world that is full of storms. Some say love is like a river and it will overflow. And I say I love you. That is all what matters to me. Guys, naglagay pa ko ng isang tweeter para may sagitsit ng konti. Dito ko lang siya nilagay parallel ating isang subwoofer na EBOX. So isang tweeter po sa isang channel. Yung natin. Basta DXB, doble! Doble sa lakas, doble sa quality. DJ Christian, the Nayve remix. This is the new model LIGTHS DJ Christian Nayve. Ayan, so kaya po niyang patulugin mga kaibigan, no? Kaso nga lang is hindi po niya mabigay yung buong pwersa pa ng ating subwoofer dahil po sa fan natin, so hindi po siya uminit po. So ayun guys, no? So after 2 hours of sound check po natin, so okay naman si BOSCA C984. Talagang napaka-effective yung ating ginawang fan po para sa kanya, para hindi po siya iinit. So okay pa naman siya guys, kaya niyang patunugin, kaso nga lang medyo hindi niya kayang ilabas yung full na full na loudness po ng ating subwoofer. But kung pang bahay, okay na din siya. Alright, so thank you for watching guys, and if you want more videos like this, just feel free to subscribe. My name is Nayve, and see you. Sound check.